pa. Kini si Max Urban. Sa mga grocery ug sa mga pharmacy, inyo nang mapalit ang Sinbanyawan Coffee. Pait at panlamig, humot ug swabe ang timpla. Sinbanyawan Coffee, pamparelax, pampagana. Affordable ang presyo ug inyong magustuhan. Sinbanyawan Coffee sa panglawas, makatabang. Produkto sa Seed Marketing Incorporated. Ayaw hulata nga mahanap ang imong pananaw. Iton Capsule alang sa tinaw o klaro nga pananaw. Kini adunay bilberry extract nga gikan sa prutas sa bilberry na makita o makuha lamang sa mga nasud sama sa USA, Canada, Poland, Germany, and Mexico. Ang bilberry usa ka antioxidant o kini makaayo sa damage o makahatag o proteksyon sa retina sa atong mga mata. Ang Iton adunay tulo ka variant. Dunay Iton Plain, Iton Plus ug Iton Extra. Ug ikaw adunay laing gibati aside sa paghanap sa imong mata sama sa varicose, diabetes, atherosclerosis, diarrhea and wands, gingivitis, o gusto ka maka-lower unrest sa mga chronic disease such as cancer, Alzheimer, pwede kaayo sa Iton Plain. O ikaw po nga adunay giinom nga tambal para diabetes, ang tambal nga pangpalabnaw sa dugo, Iton Plus. Iton Plus ang anghay nga immune, kini focus sa overall health sa atong eyesight o wala kini drug contradictions. O gusto kang extra care, aduna usab kitay Iton Extra. Extra kini og contents busa extra sab kini og benepisyo kompleto ricados na ni atong Iton Extra. Kombinasyon sa Iton Plain o Iton Plus, dili lang kaayuhan sa imong mata ang mapukusan, apil na pod ang uban nimong gibati sa imong kalawasan. Sa Iton, mas hapsay imong paminaw, mas tinaw ang imong pananaw. Exclusively distributed by DGR Trades. Nga kanunay ninyo makontak sa cellphone number 0909-598-6259. Og ikaw pod adunay ginainom nga tambal para sa diabetes og tambal nga pangpalabnaw sa dugo, Iton Plus ang angay nga imnon kay kani focus sa overall health sa atong eyesight ug wala kini drug contradictions. Kung gusto kag extra care, aduna sab kitay Iton Extra. Extra kini og contents busa extra sab kini og benepisyo. Kompleto ricados na ni atong Iton Extra. Kombinasyon sa atong Iton Plain ug Iton Plus. Dili lang kaayuhan sa imong mga mata ang mafokusan, apil na pod ang uban nimong ginabati sa imong kalawasan. Sa Iton, mas hapsay imong paminaw, mas tinaw imong pananaw. Exclusively distributed by DJR Trades. Nga kanunay ninyong makontak sa cellphone number 0909-598-6259. Kini ang simbianan sa RPN, Radio Philippines Network, DXKS. DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN Radio Philippines Network DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda. Atong oras sa Radio Ronda, alas 7 buntag, standby sa KISAW ng Sangguniang Panglungsod. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kining mosunod nga programa binayran ang bisan unsang pamahayag sa magsisibya iyang kagalingon o walay labot kining maong istasyon. KISAW nan Sangguniang Panlungsod. Programa na idyo mapaminawan ang mga kalambuan, mga nahisgutan sa regular session ng Sangguniang Panlungsod uban sa pagdumala ni City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Kuman, jari ang programa KISAW nan Sangguniang Panlungsod. Maradaw nabuntag na sa Abdidyo Rot mga Surigaunon. Mga Surigaunon ini sa ato syudad sa ato lalawigan. Mga Surigaunon na dadto sa gawas sa ato syudad ug lalawigan.
Ininasab ang magsugilon sa mga kalambuan diyagan sa panggoberno ng siyudad sa Surigao ng Dumlao Kasura Administration. Sinagi sa atong presiding officer City Vice Mayor Pons Kasura ato mabati dija ang mga diyagan kalambuan sa palibot na nato siyudad. Standby, maradaw na buntag di Jorot. Labi na sa mga nag-view sa live streaming, sanan sa mga karadyuan, sundan ni Permian Kisaw nan Sangguniang Panlungsod. Saway paglangan ato palanog na sa kahanginan ang ato presiding officer Sangguniang Panglungsod, City Vice Mayor Alfonso Pons Kasura. Maradaw na buntag paring Vice Mayor Pons. Maayong buntag sa tanan nga nagsunod sa ato programa. Maayong buntag sa padumayo namang panahon. Maradaw takon magdire-diretso na ini. Pero ikaw nagampo. Di kahapon. Magkahapon. Di magkaroon ba daw maradaw ang panahon. Balita. Pero nakakatog gihapon kami sa Nonok. Ang People's Day. Ito man sa Nonok. O bisan pikon tama o yan. Pero di man kon bayod. Walang mabayod. Hangin. Walang mabayod sa hangin. Uya. Okay na, Kuan ra gadud inin. Ilang pa. Ordinaryo ra na weather. An ija ra gadud kuan. An ija ra paguyan. Ano jara paguyan. Oo. Inin, anay, kita mangutaan na tayo in behalf sa mga Surigao noon. Naman niya magkamo magka-quorum, magka-session aton Huwebes. May mga absent man good, an iba nag-out of town sa na nag-sick leave. So, gadud kami quorum. At anyway, okay raman kay sa yao man gud panahon na dili kita maka-quorum tungod lagi sa mga kakulian. Dili sab nato kapugngan sickness or out of town or official travel or may mga panginhanglan labi na kumana apit na sa pan-eleksyon, di ba? So we will make it up next week kay hamok-hamok nato pending na mga resolution sa labang. Una na niini inin adugay na gadud siguro ini nagkahinaman ng mga katawhan labi naan may mga delinquent real property taxes. Kumusta man mataw daw? So supposedly last Thursday tuki na mo iti kay kinahanglan man na sa bag-o na balaod RP Bara law and real property tax assessment law sa tibok Pilipinas nagkantar man na between July 2024 to July 2026 maghimo gadud an isa ka local government unit nan isa ka tax amnesty. So kuman, ini na tax amnesty, mga kaigsuunan kong mga Surigaonon, labi naan may mga property owners na may delinquency up to June of 2024. Meaning previous months or previous years prior to June 2024, daoy ato tax amnesty. Na pasar na ordinansa sa syudad diin kung mula ko gani tax amnesty ani mo bayaran an basic pay ra basic rate why mga penalty why ay surcharges why ay penalties so dako ini natabang kay daon may good amo na lista ng mga delinquent taxpayers or real property tax owners
na 20 years na, 15 years na, 10 years na, nahandod ko man, waya makabayad ng ila real property tax. Now, ang isa ka butang na muda ako ini because diya o manggoy ipatong na mga penalties and charges. So what on jaon, but you only have 1 year from the approval of the ordinance. We expect the ordinance to be mapasa kung man na March and this March until June of 2026, meaning 2 years. Oh. So, What do you mean by 1 year ang hatag mo na lugway sa ila? dili until 2026. Kanta, mga bali 2 years. More than mag-apply man diyon sila. Dili actually gamay ra kan dili gid na mo abot ng 2 years. Di na. But for purposes kay ja may good imo ikaw may magbuot good in terms of payment nimo. But in terms of payment has to be within 1 year. Meaning to say, you apply for a tax amnesty. If you cannot pay it one whole amount, you can pay it in installment. But the installment payment has to be paid within 1 year. So, i-avail ini ng mga katawhan, ato mga real property tax owners, building, mga lupa, residential, commercial, industrial, agricultural. So, amo ini ipapasak man sunod simana, puhon, and God willing, kundi gadot kami makakorum na sa base mag-special session kami para lamang na ini na mapasar, ini na ordinansa. Na, sa regular session, di nga ni makorum, labi na kung magpatawag ka ng special session. Base jaoy yung mga kita mga oras na libre basta kay jaon lamang makakorum. I see. But I will see to it that we can master a quorum this time sa Hipis. Inin, naka-notice ako, paring Vice Mayor, may mga nabiling pa man ng mga barangay na makadusuran nila budget for 2025. Sama pananglitan ang Aurora, Kagniog, Mapawa, Danawan, San Jose, Dayasa, ng Sidlakan. Di, daon na, human na daon. Human na lagi, what I mean is medyo nalangan man. Marso naman. Depende daon kaya, pagsubit Manila sa ato review committee, sa local finance committee, sa review committee. But I'm very, very happy that sa kumana administrasyon, and under the leadership of Robert Patayon and ato TILG, sige kayo niya initasin makngak na inin ato budget good, dili ini ibaliwaya kay kadaghanan good sa una, tagbaliwaya ra dyan approval ng budget sa local level. Dato'y gani one time na before 2022 na inin November na paka-approve nila budget for that year. So, right now, I can say na bisan gani ang ato city budget, ang ato Marso na matuon. na budget, napasar na finally by Sangguniang Panlalawigan. Very good. So, jaoy kinta mga ininhikayon pa ng mga provision or conditiones sa ato budget, but it is just a minor deficiency na makorihean ra tungod kay one way or another ay mga requirement na kinahanglan i-comply. So amo na dyan i-comply, and we are really thankful sa Sangguniang Panlalawigan that as early as last week napasar na amo city budget na nagkantidad na almost 1.45 billion pesos. So, ini is operational na and making sure that we can already start up ng ato mga proyekto na gahinanan ini na pundo, hamok ubay-ubay man inin ato mga pundo na tagahin para sa ato mga infrastruktura. Kay lagi pagsuyod gud namo, this is one administration na
sa mga katawhang Surigao noon na succeeded immediately after two mga dili marajaw na paghitabo taglaong pa nila double whammy and ato COVID na pandemic sa nato Typhoon Odette na hapak dato ng 2021, meaning to say an administrasyon ni Mayor Paul, an ato administrasyon command is an administration that has to come up with a lot of problems with health as well as infrastructure. Sa infrastructure daan grabe gud ka massive and tagkinahanglan na mga repairs na natagamtaman tungod lagi sa paghapak sa bagyong Odette, mga calamity na di gud nato malalis. Now, when we took over, it was an abnormal situation. Abnormal in the sense na gubaan mga classrooms, mga covered court, was out, gubaan mga bayay, other facilities, government facilities, and many more that had made really difficult for us to allocate ang ato mga pundo lokal. Marajaw ra kan lamang kay may mga national funded projects na tagbubo sa dinhi sa syudad na nakatabang gud pagdadaw sa ato rehabilitation. So as I've said, this is an administration that has to go into rehabilitation stages of the various infrastructure projects na nadaot tungod ng Odette. Now more than that was also the health issues na naato tagatubang tungod lagi sa pandemic. But nevertheless, we can face the people here sa tanan sa 54 ka mga barangay na makita niyo ang paningkamot ng ini na administrasyon na matagan ng mga alokasyon mahitungod sa hinanali nga rehabilitation sa mga various infrastructure facilities like school buildings, like covered courts, like health centers na tabangan na gud ang katindog na. In fact, bisan kun musuroy pa kamo sa tibuok 54 ka mga barangay, although there are still mga barangays na an ila covered courts under construction pa, but nevertheless we can say that almost siguro kung by this time mulaong kami na 100% are already fully restored sa mga covered courts. Fully restored in the sense na jao pa'y taga tapos kuman pero jao na nagsugod na ang construction. Even gani sa mga eskwelahan nato na natabangan kita ng syudad o rather ng probinsya na naton huibis na ato tag-inugaruhan ang bag-o na covered court ng Surigao City Pilot School. O dito isa ka adlaw pasab dito taga pahigayon nato an in last week tagpahigayon nato an pagkat ng ribbon ng bag-o na covered court ng Surigao City Elementary School. So ini na mga tabang namo sa DepEd, tabang nato sa mga eskwelahan, tabang nato sa mga barangay, amo ini an amo ipasigarbo sa tanan mga katawhang Surigao noon na natuman namo ang ato mga saad na diin naglaong kita na daton mga naguba na mga infrastructure projects amoy amo unahon sa pag-ingkod namo natong Hunyo 2022. Alright, adisira ko mo kadto sa ibang kinta, may mga taglaong pasadipan idyo campaign period. May kinta ako banhaw na mga kalambuan sa magtuyo na katuig anidyo administrasyon ni Mayor Dumlao sanan under also your presiding Sangguniang Panglungsod. Mukari kita sa pinaka-importante na dako ni katabang ng ekonomiya sa syudad. Kumusta man itong upat ka mga opisyalis sa San Miguel Corporation na nagka-meeting kamo
kumusta man ang groundbreaking? Is it already final? O adun na Monday nangabutan ato mga kadagkuan sa San Miguel Corporation Monday morning and immediately pag-abot nila taga suroy dadon an area nan planta dito tanan kunhain an groundbreaking ceremony, hain ang stage, hain ang dome tent, hain ang mga bisita, pila ka buok ang bisita, sino'y bibitaron. Detalyado karadyaw ang program director ng San Miguel Corporation to the large extent na gusto gud nila na hapsay ang pagpadyagan ng ato programa kuman Marso 21, 9 o'clock in the morning. Security arrangements, hotel accommodations ang mga bisita, pag-abot ng mga bisita, sakyanan, tanan-tanan, pati ang pagkaon, ang sound system. Grabe ka detalyado, bilib ako karadyaw sa ini na taglaong pag-preparar na sila mismo is making sure that every detail of the program is taken care of. Meaning to say, sa ila standards, kaya may ila gud standard ba nan ini. Bisan gani ang program, bisan gani ang backdrop, bisan gani ang mga panginahanglan sa programa, ang tono ng sound system, ang backdrop na design, ang mga ingkuranan, mga tables, mga chairs, everything, as I've said, detalyado karadyaw ang ila mga preparasyon na nulong gud kami, grabe ba gud ang San Miguel Corporation kung mo himo nan isa ka programa kay up to the last detail ila gud paninguhaon na wayay sa gabal, even yan pagbutang ng mga portalets, pagbutang ng mga CR, pagbutang ng paglimpyo ng sayog, basta kay hapit lagi tanan, script ng programa, sino MC, all these are being in detail na makita nimo na seryoso gud ila tumong na successful karadaw, mas successful ang ato groundbreaking ceremony kuman March 21. That is a Friday at 9 o'clock in the morning. And bisan gani sa pagkaon, sila nagpili kung ano'y menu. Basta kay detalyado ko karagaw. So, that was Monday. Then another meeting was done in last Tuesday morning before they left for back to Manila. So, we are really happy that we are coordinating with them. And then, all the details na ilang kinahanglan. And from time to time, mapadayan na namo siguro ang may invitation by next week. And makita namo na we are inviting about 400 ka mga invited guests na ato kinta tag-approve sa nila na amo sa pinian imbitaron. So, all sectors of society are being invited just to make sure na ila ipakita sa kadaghanan, labi na sa ato mga businessmen, sa ato mga local officials, sa ato mga upat ka mga o 5 mga ni kay ang mga directly affected communities like Barangay Quezon, Barangay Trinidad, Barangay Bonifacio, Anumar, even Mabini and Mapawa are being invited na makita gadud na mga opisyalis ng barangay na hindi ni kunti atiaw na pag-groundbreaking kay amo ra man gid kinahanglan na matapos sa pantanan ng mga proseso ng ato rehabilitation proceedings dito sa korte. Now, paghanay nila ng tanang programa was kinta tag-presentar sa iyo, then sila kung filming pa ng pelikula, may ila director. Dili lamang kung director, sila gid ang overall producer.
Producers kamera pa, ang kamera ang supply ng mga panginahanglan. So pananglitan na ang stage, ang ato dumten, Amoy jo counterpart. Amoy ato ka counterpart, ang mga tao na naglimpyo na hantod ko man sige pa naglimpyo. Amo? Nahinay taglimpyo. Basta kay makita nimo na siguro by next week makita ni ito nato ang media na makita niyo na anhin ang groundbreaking, anhin ang tanan. Basta kay detalyado ini. And we are making sure that we can prepare everything na paplaster pagdadaw. Mga panginahanglan pa pre. Sige. At least mga Surigao noon, ini dili ko taglawon pa. Sige. Pre. Taglawon ko lagi. Jaon ra amura jaon kita namo taga kita sa ila na suportado namo tanan. Now, ang kinta di doon sa pag-groundbreaking, so mahibawaan nato di doon, kung ila ba isugilon, kung kuno ang taglaong pa official operasyon. Dili kami doon taglangan pa namo na dili kami mag-preempt kuno na isugilon. Kinta lagi ba? Pero well, yes, of course, ila doon di kami mo preempt. Pero isugilon daw nila sa panahon sa groundbreaking. Of course, ila man daw na siga doon. Kuno nila himuon di doon ayang kutubra ng groundbreaking. But the way kay hamok pa man lagi gihapon an mo law na sos mutuora lamang kung maka inin na gawas kuno an aso. Sus. Bahala na dijo kung hindi ka mumutuo. Kaya mo magsunad. Ya may amo taga amo mangga doon sa pikas kay naghando man sa ini sila na ang pangutana na aman na jadto na panahon naling kamot ko mo na abrihan ya man lagi binidyo 2014 pagod 14 pa. It took 3 tikan sa 2013 to 2016 2016 to 2019, 2019 to 2022, 3 terms. Abrihe. Naman ko man na pagsuyod na Dumlao administration, abrihan man. In the same manner, na ang nunuksab for the longest period of time, tagpromisa ini ng 2010 nila, 2013, 2016, 2019, upat ka termino, na mangutana kita na aman, nawaya man. Matigayon ang pag-abli ng Nunok Mines. And why is it that it is only now under this present setup ng San Miguel Corporation nag-abri na ang ato operations dito sa Nunok Mines. Nevertheless, we are not taglaong diliya kami magpanahambog nan ini, but we are just trying to answer those mga tidbits na mga comments dito sa ato social media, whether they agree or they do not agree or they are skeptical or pessimistic, the pessimistic view na tainted with political color, dili na mo dyan mapungan kay ido man dyan mga panghuna-huna. Pero sa ako kabahin, seryoso kami natagpurso ko dyan na mo. Hinay-hinay ini. Dili ini ko na nadali. In fact, we started saying this during the campaign period in 2022, 2023, 2024, and it is only now, 2025. But nevertheless, at least within the term sa ini na administrasyon. Dili kita kon mga pangandoy na hantod kuman, kain kita manyanggi. Diyon ang problema, ang parte sa problema sa we are I would say this that by the way, excuse me. Vice Mayor, Mayor, excuse me. Matuod nagisigot man takaw ng kuan inin sa public market. Naman kita di man mo siyod ang sanitary inspectors to inspect inside the public market. Terribly sa kadto, Vice Mayor. Ay. Ato doon ni kuan sa ila sa ato mga sanitary inspectors na ikaw mismo kana manyanggi nakapanimaho gadot. Kung may mo pangani di ako manyanggi na. Amo gani lagi ko man we are taking note of those. In fact, dili ra kon ikaw
So many of our residents nagreklamo gud. Amo ra doon taghimuan listahan kay amo ini ipakita sa Primark siguro sa ilahuna-huna na mag-uno man kita magdadaw pa nan ini na iya naman ba siguro kita. Daon base daon na dyan sa ilahuna-huna. But that is something na angayan sab nila na hunaon na angayan sa ila pag dumaya nandiyon ato public market dagawon unta sab nila labi na an cleanliness. Dili kun ikaw ra gajud a lot of those people we have met tulawong gajud nauno naman ni nato public market vice nagrabe man kabaho na. Musuyod kami mga lisngaw an baho. So mula sila di man lagi kay problema man sa drainage. So that has been a problem before. And now daon na sab nagawas siguro tungod na inin na uyan kay nag-uyan na sab kuman gani. But ato daw nung kanon kuman Lunes ato ipadangat ngadto sa mga sanitary inspectors. Ato siguro tawgon an ini man namati man siguro sila sa Primark kuman management ini na open na sa binin na problema nato sa kabahuran ato public market na unta nagsabot naman kita dili ko nato ila public market di ko nato ila iya bahala na ko ila ko nato basta kay an central public market nato dito sa Boulevard jaon na gadoy hamok na reklamo parte sa kabaho dili lamang kung kamo dili ra lamang diyon naninda kundi kadaghanan gadud ibin sa gawas na nimaho an ato public market. So kinta diyon ang solusyon na diyon ni an ato mga satellite market na madali unta na kuman mga panahon na. Actually diyon satellite market na projects daon naman daon sige naman ang sunod gan nato na inaugurahan sa Rizal Puhon tapos basta kay it's the mayor who will tell the people of Surigao and iban pa ng mga public markets. But sa 2025 budget, daon mga satellite markets. Now, but the one that has already been completed sa barangay sa Taft at sunod na anako na hibawan nandiri sa barangay sa Rizal. And then barangay San Juan, we are looking for a lot sa barangay Sabak and also there is a Cagniog. So an sa Luna daon naman an lugar an kuan rakan kun usugdan. So an ako kinta at liberty to state for people to know na we are actually in the 2025 budget jaon gado na pundo para sa pag-construct ng ato mga satellite markets. Now, dili lamang kung mga satellite markets, pero jaon pagod iban na mga infrastructure project na ato gani inagurahan in the next coming days before March 28 siguro or after March 28 kay amo man lagi jaon sugod ng campaign period. But diyak man tagdadilian ang pag-open up ng mga tagdilian na sa ato inin regulasyon sa COMELEC ang pag-undertake ba ng mga projects. Pero doon pag-inaugurar, aya doon, way labot sa prohibition. Kaya nahuman naman, ayang dili ni mo inagurahan na mag-abre. Like for example, na nato pinakamoderno na diri sa Taft, dinin ato health center tuyo ka story. Makita man ini sa mga katawhan labi na sa daon pagtapos ng ato mga street lights along the highway, makita man ninyo na tagsugdan na daon and anytime siguro matukod na daon mga poste and then later on ang mga solar lights kay solar lights man daon tanan. So makita nato mga kaigsuonan ang kalainan na mga proyekto na taga undertake ng inin administration together with the province and our district Congressman Robert A. Sparbers sa national line agencies din higani sa syudad imo makita gadot ang boulevard siguro by
before the end of March, matapos na sa doon second phase. Maabri na doon sa atbang ng tavern. And paspas ang jagan. Tapos may third phase, hantod moabot doon sa Pasemco Port. And then thereafter sa Pasemco Port, makita na sab nato na mahuman sab doon taglaong to regional fishing port na inig doon sa Surigao. Na daon gikan sa pantalanan na Pasemco Old Port site, pasingod na sa kilikod ng City Hall. So, all these are being undertaken. In fact, nagsugod na sa construction ng ato breeder farm dito sa barangay sa Quezon. All these are being undertaken under this administration in a way na makita gano'n sa mga katawhan Surigao nun ang agi ng ini na administrasyon. Abi mo pukaw ko sa imo ang satellite market kay mataud-tauran man gadud siguro sa ato panlantaw na mabalik pagtukod ang Central Public Market. While sa daw na kumana sitwasyon, bagadi sila mag-inabot. Kay lagi may abot, may kita, matagal pa may income nila. So the only kinta solution na nini na maapuran nato ang public market, ang mga satellite market to stop this we are all aware of that. In fact, we are aware na madilatar gud ini na pag laon ta lamang either pag-terminate na waya na gud sila or pag-construct ng ato Central Public Market. But again, as I've said, we have already decided. We have already sent a letter of termination. There are ongoing negotiations or discussions. And we know na unoy problema na ato dakbayan sa Surigao na isa ka problema na adya kami mag-repair ng isa ka utang na taghimo ng previous administration. Naya gud nila tanawa kung unoy hadangatan na ini na kuman. Dangat na di gud kung feasible dito na mga lease agreement kay gani kung ikaw lagi interesado naaman na di man ka magpakita nan imo kaisog or dili man ka magpakita nan imo kadasig abilidad na imo initukod adya man hino ami agi amora manan taghagit ra ba lamang kami just because they are there. Amo sakto dyan imo laong na bahala na ton madugay pero nag-income man kami. Amo daw lagi. Amo gud dyan nila huna-huna. So, tagalon kay ang solusyon ra doon, panukuran ta na ng mga satellite market sa palibot. Mo gani lagi. Nakitaan Manila doon. Nakitaan Manila doon na bisan tuod ko na madugay pa ini pero sa kuhaan na sa gamay na palibutan na sila ng mga satellite markets. Na eventually siguro gani and Central Public is no longer feasible to be established in that area. May ako ang gyapon, may stabilisar kay taglaong pa sa mga kakilid-kiliran ng barangay adto sila Manyangi nan ini sa sentro adong gadto sa Central Public Market. Well, Pero it really all depend kung ano yung dangatan ng ato negosasyon. Pero for the moment, ang amo ikasultira lamang na nangininguha kami na mahuman ini pagdali. Now, dili lamang namo may istorya sa pagkakuman ang mga taglaong pa ongoing negotiation party nan ini if there is any such thing as negotiation. But the thing is, we are committed and as our campaign promised before na either mabalik nato ang Central Public Market didon sa area, whether it is operated still by Primark or operated by the city, it remains to be seen. But for the moment, nagprepara na sabdaan kami na option kung ano himuon once fully terminated na ini na kontrata sa pag-address ng problema nato kung ano nato pagtukod ang ato Central Public Market. In fact, sa pagkakuman gani, kung ijo the next thing that amo himuon by the way is next week we will renew the lease agreement with Land Bank of the Philippines because nahibayo man kamo mga katawhang Surigao noon
nato land bank jaon sa ato commercial arat sa ato government center. It was established during my time as I was the city mayor. At that time din na nuhangyo kami sa land bank na i-finance and constructionan pa na ato government center. Tapos ang ibayad nila na rental, amoray ato ibayad sa taglaong pa bayad sa ila rental. Kuman mo expire na kuman April ang ila lease agreement. So Ano utang o impasasab? kadugay ra. Dugay ra. Na-impas na daw as early as 2008. Na-impas na daw. Sa imo pa panahon? Oo, na-impas na daw. Na-impas Kay na? at that time accelerated man ang ato pagbayad. Ila pagbayad lagi at the same time amoy ato tagbayad sa loan. Na di gamay ra man daw na construction, dili mo pareha daw ato extension ng City Hall. Nahantod ko man. Uy, matuod. Ikaw nagpukaw, ang mangutana ra ka, kung mudason ra ka pangutana paring Vice Mayor. Una man kayo dyan tagtukod na bago sa likod ng City Hall. Matod pa nila, to? Photo bomber? Una man dyan kung naman gamita, una man dyan, gamito o dili? Dili ako maka tubag na daon kay it is a decision of the executive. Si Mayor Dagado daon ang makatubag. Pero kami, sige na sa kami pangutana, pero ang laong na ato mga kadagkuan sa building official na daoy lagi dipikto. Daoy dili angayan na istaran kay daton 2 or 3 previous na linog daoy kinta mga panghitabo na kun daon an ato mga official rather mga offices didon mo cause gud ng panic. Siyempre. So, for safety precautions or reasons. But again, I am not in a position to tell you about why is it that up to now, doon gamita, although daoy isa ka opisina ng ato tricycle franchising office na daon ang tagbutang. Pero daon siya sa second floor, waya gud sa third floor. Kaya lagi, ko na hibaon, may problema. But as I've said, an inigod na building, supposedly, at that time na biswainin na plano ini, no object pang gadud kita na ini. Okay, naman dumako. Okay, number one, dili angayan na tukuran ng moderno na building. Kaya doon ato City Hall, the building itself, is an iconic building. Meaning to say, may historical perspective nandiyon na dili ang ngayon may photo bomber. Kuman, iton kuman na nahitabo, kung anat ato untana stand alone ra nato tutun ato out down ato kuman City Hall para ma-preserve ani ja laong pa beauty. Historical beauty. Historical iconic nature ng building itself, diba? Kay tag-construct sa 1940s pa. So kuman dahil kung ano yung mga plano nandiyon, I cannot speak for the mayor on that regard. But nevertheless, ang ako taglaong lamang comparing it with the construction of the ato construct during my time, andiyon building na before tagan laman ng Jerry's didon sa doon ikaduha na Luneta Arcade, tapos ani katuyo daton at doon kuman ato government center government center sabnan pagrehab. But be that is may, ang ako punto is that we are renegotiating with Land Bank of the Philippines na ma-renew ang nila kontrata for the next 5 years. Sila na gud ang nag-sita na 5 years na kan ang nila ipa-extend because nakita nila na di na gud ang ngayan didon tungod sa kalisod sa parking. Correct. I am privy to the ongoing need nila ng isa ka lugar na ato nila ibalhin tapos tukuran ng bago na building. I cannot still say where
Pero when we had that meeting last Thursday, may lagi quorum. Pero after that, dito man sila to make use of their time. Nag-istorya kaya kami. So, nulaong kami na daman in previous renewal, kay ikatuyo naman in Bali, and may second renewal, or no, first renewal, and this is the second renewal. Second renewal. Di ba kung taas pa ang 5 years? Fine. At least magamit ang daw na building, mga rooms for extension of any other offices sa city government. And previous na renewal was 10 years. 10 years. Normally, mula ang mga kagod to be renewed for the same period of time. Diba? So, paglaw na mo, are we going to again renew this for 10 years? Nulaw naman sila, no, we just only have to renew for 5 years. 5 years. Because ang plano ng land bank is really to look for another area, another place in the city where they can build their own building or rent. O rent. Nadari may na building dili sa kaniadtos karaan at bang ng public market na UCPB kaniadto. Naman daw sila nagrental naman. Aro- Satellite naman daw nila. Satellite ra nila. Anila gud is the main land bank of the Philippines na dako-dako kay dako man gud ni kliyente, mga government offices. So kung ang problema lagi diyon dito kay sa kapuno ng mga sakyanan dili makapark ang ila mga kliyente or correct. there is really a problem kung mag-withdraw ng cash sa parking ladyo ra. So we are trying to look at it na also okay lang kami sige kung 5 years ra problema. We can renew the lease agreement for the next 5 years under a rental na may escalation clause gihapon. So that we will also try to see kung uno'y ato ibutang thereafter sa daon is Mabakante. daon kay dako man daon. That's one whole stretch na isa ka building na ila na occupy na kung mo vacate sila, it will be utilized by some other offices ng ato local government unit. So we are again kung naka-quorum kita, that was one of those that should have been approved. We authorize the city mayor to enter into a renewal of the lease agreement with the Land Bank of the Philippines. Now, kinta kung mangutana ang publiko, ang daw another 5 years, umay dapatan kinta ang income from the land bank rental. Ang land bank rental is part of the economic enterprise na ato syudad. In fact, as I've said, makaabot na mga dunta na kita ng first class. Unta. Were it not for the deficiency that we have sa ato public market. Kay we lost about 18 million a year sa income ng public market because we are not earning a single centavo sa daon. That is precisely the biggest kinta argument namo naaman na for the longest period of time mga dud kamo Primark maninguha na makahatag ng sakto na pakita ni mo na jaw ko yung pundo na magbutang na in public market up to now mulong mo jaon amo pakita na certification na jaw amo inin Pundo ang badya puro naman lagi kapasidad naman badya kung ikaw lagi di mo lang kung ikaw interesado sugdan na namo ini mayor vice mayor sugdan na namo ini gadud handod ko man but anyway as I've said going back to the income and Almont we are also again renegotiating with that remember nabayaran naman no tapos naman ang Almont an Almont is build to own bali build amuram BOT rent and own bali by next year ato na daw Almont. Mo? Uy. Pero continue gyapon sila to operate. Continuous pag-operate
Pero ang tag-ija ng mga buildings is already the local government. City government na. Sa pagkakuman, sila pa'y tag-ija, pero nag-rental gihapon Nag-rental sila. Oo. Amo na nakagwapo na nato na programa or agreement na dato sa una, grabe nila na. Arang na negatibo na. Badako, uno man pag-privatize ang daon na pwede mga doon ang city ra mag-operate. And uno man, basta ra lamang lagi kadot na daw ikinta argument. Pero look at what is happening right now. Nagsilaan nagpagana ng ato almond, di man siguro nato malalis na isa sa pinaka maradyaw or pinakagana na hotel din sa Surigao with a swimming pool is Almond. Almond to. Na sinuno may income nato sa Almond. Aton pag-enter nato ng agreement dila, ano lang sila, tagay kami ng panahon ng 15 years na mag-establishar kami ng bago na hotel. Okay? Tapos mag-rental pagkatod kami. Na si may dili ganahan. Nakuman, mutapos na ila termino, mula ang nasab kami na inin anay. Ijo man ini, taghimo, na kay kumang kay build to operate man to. Build to operate man. Ang transfer the property. Ato na. So, syudad na ang tag-ija ng building. Tanan. Plater ka sila. Kung daw man sa agreement that they have the option, sila ang may option. Sila ang option to renew. Now, I'm sure that they will have to renew. Siyempre. But under the terms and agreements na ato na istoryahon. Kung ano na ato pilan sa ila rental. At least manangid sila kung may renewal. Hindi, mulaong sila na mo-renew kami. Otherwise, kung mulaong sila, muundang na kami. So, ang syudad na mag-operate ng Almond. Kaya ang tanan facilities will be now sa Almond, sa syudad. Syudad na, So, ini ang nakagana ng mga ng mga kontrata na kundi man kita kung sa pagpanhambog, pero it was during my administration also na we thought that this is the best option na ang syudad na himuon ini ng mga pareha doon kuman sa ato daglaong pa doon sa Metro Surigao. Di ba mga kaigsunan kong mga Surigao noon? Waya bisan 5 centavos. Oo. Ang gahinan syudad para sa pag-construct ng daon. Ang tag-construct ng daon was more on daton na primero na story kan manuguding puro mga earnest money ang tagtukod ng first floor. Oo. Waya bisan 5 centavos ng syudad. So natukod ang first story. Pagkahuman ng second story, nulaong ang Jerry Shepherd's World na niya to, tagai kami na ininhigayon na kami ang mutukod ng second floor sa ng third floor. Kami amoy magtukod, tapos kami pa ang magpliti. At the end of this period, ijo na daon. Naku man, sino na may tag-ija ng second sa ng third floor? Syudad naman. Syudad na. Nagpliti pa sila. Nagpliti pa. In the same manner na daon lato, Luneta Arcade, amo sa gihapon ra. Waya sa gihapon gahin ng syudad. All that taghimo ng syudad was to offer it to people who had the money, to put up their earnest money, and then put up the building first floor, and then the second floor and the third floor were put up by in Surigao Doctors Hospital sa una na humanasab ang kontrata. So tabi naman sila sa third floor, pero sa second floor diyan pa sila, andiyon health specialist. So all these things are taken into consideration na part of the economic enterprise. Boom unta gadud kita. In fact, ay gani ang plano sa ni Mayor Paul Dumlao na pagkanhin ng mga taga San Miguel Corporation, dahil sa amo i-offer sa ato slaughterhouse. Kaysa sa makapataas ng ato income ng economic enterprise na doon mga doon balitaw sa Monterrey na mga baboy o ano. Doon may bigay ila ihawanan somewhere outside of Agusan ba or what. Naaman na
kung pwede doon din hidad onrakan anhirakan ihawon Anhirakan din para ihawon. sa consumption ng ato Caraga region at the same time sa Southern Leyte. But we are trying, diya mo tagahin mo na offer doon. But again, as I've said, going back to the issue of the public market and ato economic Dari enterprise. kuan comment kung dawaton mo paring Vice Mayor, please allow gikan Kansilito Lopez. Please allow the sanitation people to decide what is best for the public temporary or closure to address unsanitary condition. Amo mo daon gadud ang sakto na komentaryo na ngayon huna-hunaon na ato mga nagdumaya na Primark Boulevard. Dari pa padadyon pa bada, must be done kuno to prevent epidemic site to contaminate products inside the market. Well, siguro mapangutana doon nato sa kan mayor after this program because that is really a violation. But nevertheless, as it has been raised today, sinin na programa, make sure na mahimuan na mo doon ang action ko man Lunes. Ninaot pa unta kay grabe ka dot. Labi na kung magkuha na. Kung makatesting ka, Vice Mayor, kadil porbida, pag-agi mo na dyan, pinidpiray ka mo. Kaya basi magkasabod doon, idudub-dub. Okay na kung babajig kasugat mo. Joke only, ha? It's not a joke. It's really the reality on the ground. Ang lagi. Arkasot. We have also Hot. duty na ipakita doon na daon nga doon. Di man doon kung hinimo, di man kung tinumo-tumo. Nahitabo man doon na mo doon. So, in effect saying that we are looking at it really na matagaan doon ang dako na pagsulban. Hinaot punta na mataga daw. Mientras tanto na... So, dinherakan siguro ang kita ko ito pare. Sige, ikaw ang tagagad ko. Attend a program with clock. So Sige. sa mga kaigsuunan kong mga Surigao-non nga nagsunod sa ato programa, daghan karadyo na salamat sa inyo pagsunod. Siguro in an ato programa will only be for the next week ra kan siguro. The next Kuno week, man 2022 pa. may 22 pa. 15, 22. Kaya man din na pwede na di man ka mangamban, di man ka magbalik sugilon ng mga kalambuan, development. Depende kung musugot an ato Bagan. musugot an ato. But we will not force the issue. Oo, If kinta kumulos. it is not allowed, then so be it. It will not be allowed. But we are at least looking at it na ang mga katawang Surigao-non will be informed weekly kung ano yung mga kisaw sa sanggunian panglungsod. So, sa sige. tanan, maradaw na buntag, God bless to each and everyone, and to God always be the glory. Amen. May nabilin pa kita 6 minutos ato iniitagad ngadto sa mga naghatag ng ila huna-huna din sa ato sa KISAW NAN SANGGUNIANG PANGLUNGSOD. Bueno, ato tandugon ni o nakaangay kan Mr. Lopez dirin imo tag padangat kang Vice Mayor na angay gadyo matuod tag doon daw balit sos ug sa magana gadyo siguro na madali ang mga tukuro na mga satellite market sa mga kabarangayan, San Juan, Rizal, diris Luna, kunain man kay para dak bagandaon lang bugtong solusyon na mahabuan ngan muno pa ini pagpanyanggi di doon sa ato temporaryo na public market porbida nakahatag ng kahasol sa mga Surigao-non. Amo diyon taglawon ko lagi ay tag-uno man nijo. Pa'y acknowledge na dyan mga ibang deribe para we can God pray watching. Thank you very much. God pray. Kan Tristan Gulay, maayong buntag BJ, good morning. I'm Penisa. Good morning, Vice Mayor BJ. Congratulations, City Government for the coming groundbreaking with Pasimco and San Miguel Corporation. Ay, balita o. Uno mo ito ng brownout, sino?
O man, nakip ta? Adios. Kaya bagan, nagtuwa ko. Dari may kon diri inin advisory nan kuan inin in GCP. Oh. Anay pa. Tama na to. May advisory nan in GCP, Ralph. Ay, man na to. Ha? Alalang tawa, anay. Kuno man ini, laki pata din ni sa syudad, kaya ang lago naman in GCP, baga ni bawang ko, Surigao del Norte, Surigao del Sur, and Siargao Island. Oh? Eh, malisod man kita malong. Sila, mag-iiban ta! Pero, uman dali. Ha? Ala? Mintra siya pa alas 8. Diyaw na nato, kapitan sa Way Barangay. Diyaw na ka? Diyaw na ba diya? Ano, nakabagat? Ano na? Adios. Adya ko nga ni Itix. Naibuyong o kan Nakski. O naman. Dito na sa ila. So, sigurado na silom. Pohon. Isod lagi na atbang ng tiguyang kimulo naman pohon. Basi balita, uy, kinanglan magamitan ng puhon, uy. Kaya ubos diyan sa pagtugod sa labaong makagagahom. Balita o din nila kang takotob sa ato panagiban sa pagsugilon dito ng KISAW Sangguniang Panglungsod. Pinagi ni City Vice Mayor Alfonso Bonos Casura. Sila mag-iban ta sa late the public no kaya may ka-brownout din sa syudad. Salamat sa mga ato direct pilots. Unaway aeroplano. Balita ito mga control technician diri si Ralph Paing Agra. Iba ni Double J. O sa permi mo iban si Ralph basta si Double J ang katupan. May maut danda nan buhok. Ako ya na may mautod kaya na may buhok. Balita standby kan Nakski Mars Simuran. On the line in SBG sa ngayan ni Isim John Carigo, kami magpasalamat sa ngayan sa Radyo Ronda Balita. Happy beautiful Saturday! Idyo nabati ang KISAW nan Sangguniang Panlungsod. Hangtod sa sunod higayon, matag Sabado, alas 7, ngadto sa alas 7:30 ang takna sa buntag. Salamat karadyaw sa idyo pagpaminaw.